Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ibinigay niyo sa amin. Salamat sa bagong hininga, sa bagong pag-asa, at sa pagkakataong muli naming maramdaman ang inyong presensya. Habang kami ay bumabangon mula sa aming pagkakahiga, itinatag namin ang araw na ito sa inyong kabutihan at katapatan. O Diyos, sa simula pa lang ng araw na ito, kami ay lumalapit sa inyo. Kami ay humihingi ng inyong gabay, proteksyon at lakas. Tulungan niyo kaming maging matatag at matapang tulad ng sinabi niyo sa inyong salita. Be strong and courageous. Do not be afraid or dismayed, for the Lord your God is with you. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Sabi sa iyong salita sa unang John 1:7, kung tayo ay lumalakad sa liwanag, gaya niya na nasa liwanag, tayo ay may pakikisama sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus mula sa lahat ng kasalanan. Kaya Ama, linisin mo po kami. Linisin mo ang aming puso, aming isip, at aming mga gawa. Hugasan mo kami sa pamamagitan ng dugo ang iyong anak na si Kristo. Panginoon, itinatalaga namin sa iyo ang aming buong araw. Mula sa aming pagbangon hanggang sa aming pag-idlip, ikaw ang aming gabay. Naway ang bawat salita na lalabas sa aming bibig ay magbigay buhay, hindi sakit. Naway ang bawat desisyon ay nakaayon sa iyong kalooban. Tulungan mo kami na maglakad sa daan ng katotohanan, sa halip na sumunod sa uso ng mundo na madalas humahatak sa kasalanan. Ama, sa panahon ngayon, napakadaling mahulog sa tukso. Maraming naglalakad sa sariling kagustuhan, sinusunod ang laman at hindi ang espiritu. Pero kami, bilang yung mga anak, ay humihiling ng lakas upang piliing lumakad sa katuwiran. Tulad ng sabi sa awit 119, 105, ang salita mo ay ilawan sa aming mga paa at liwanag sa aming landas. Gamitin mo po ang iyong salita bilang aming gabay upang hindi kami maligaw. Lord, alam naming hindi madali ang lumakad sa tamang daan. Minsan may luha, minsan may pagod, minsan may mga taong hindi makakaintindi sa amin. Ngunit alam naming may gantimpala sa bawat sakripisyong ginagawa namin para sa iyo. Sabi nga sa 2 Timoteo 2:2-12, kung tayo'y magtiis, tayo rin ay maghahari kasama niya. Kaya kahit mahirap, kahit minsan parang mag-isa kami sa laban, patuloy kaming maglalakad kasama mo, Panginoon. Ama, tinitingnan mo ang aming mga puso. Hindi ka tumitingin sa panlabas na anyo, kundi sa kung sino kami sa loob. Kaya hinihiling namin sa iyo ngayon, ayusin mo ang aming loob. Tanggalin mo ang mga takot, galit, inggit, at sama ng loob. Punuin mo kami ng pag-ibig, kapayapaan, at kababaang loob. Turuan mo kaming manahimik kapag kailangan at magsalita ng may karunungan kapag dapat. Panginoon, sa mundo ngayon na napakaraming boses, turuan mo kaming pakinggan ang tinig mo lamang, ang tinig na nagsasabing, sumunod ka sa akin. Tulungan mo kaming maging kagaya ni Enoch na nakilala dahil lumakad siya kasama ang Diyos. Na bawat araw ay pakikisama, bawat desisyon ay pagsunod, at bawat kilos ay bunga ng pagmamahal sa iyo. Lord, kung minsan nakakalimutan naming ikaw dapat ang nangunguna, madalas gusto naming kontrolin ang lahat, ang aming plano, karera, relasyon, at kinabukasan. Ngunit ngayon, sinasabi namin ng buong puso,
Ikaw ang manguna, Panginoon. Ikaw ang aming captain. Ikaw ang aming shepherd. Kami ay susunod lamang dahil alam naming kapag ikaw ang nangunguna, hindi kami maliligaw. Ama, ngayon po ay dinadalangin namin ang aming mga tahanan. Ideklara namin ang iyong mga pagpapala sa aming mga pamilya. Ipinapahayag namin na ang aming bahay ay puno ng iyong presensya. Walang puwang ang takot, galit o alitan. Tanging pag-ibig, pagkakaisa at kapayapaan ni Kristo ang mamamayani. Panginoon, protektahan mo po ang bawat miyembro ng aming pamilya. Iligtas mo kami sa anumang sakit, panganib o aksidente. Palibutan mo kami ng iyong mga anghel upang kami ay bantayan. Sa aming mga trabaho, Lord, ikaw ang aming tagumpay. Hindi kami nagtitiwala sa aming sariling galing o koneksyon, kundi sa iyong kabutihan at biyaya. Buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad na ayon sa iyong plano. At kung may mga pintuan kang isasara, tulungan mo kaming magtiwala na iyon ay para sa aming kabutihan. Ama, para sa mga dumaraan sa pagsubok, para sa mga pagod, nalilito o nawawalan ng pag-asa, hinihiling ko ang iyong paghipo. Hipuin mo ang kanilang puso, Panginoon. Ipaalala mo sa kanila na hindi mo sila pinapabayaan. Ang iyong mga mata ay laging nakatingin sa kanila at ang iyong kamay ay laging nakaunat upang tulungan sila. Tulungan mo rin kaming maging liwanag sa iba. Sa halip na hatakin kami ng mundo, gamitin mo kami para mahatak namin ang iba palapit sa iyo. Naway makita sa aming mga buhay ang kabutihan, katapatan at biyaya mo. Tulungan mo kaming lumakad sa pag-ibig gaya ng pag-ibig mo sa amin. Isang pag-ibig na mapagpatawad, mapagpakumbaba at walang kondisyon. Panginoon, sa mga oras na kami ay natutuksong lumihis, paalalahanan mo kami ng iyong salita. Sa Deuteronomio 5, talata 33, lumakad kayo sa lahat ng daan na iniutos ng Panginoon upang kayo ay mabuhay at mapabuti at humaba ang inyong mga araw sa lupain. Naway iyon ang maging gabay ng aming puso araw-araw. At kung dumating man ang mga panahon ng dilim, kapag hindi malinaw ang direksyon, kapag tila wala kang sagot sa aming mga panalangin, palakasin mo ang aming pananampalataya. Turuan mo kaming lumakad sa pananampalataya, hindi sa paningin, dahil alam namin kahit hindi namin makita, ikaw ay kumikilos. Lord Jesus, tulungan mo kaming tanggihan ang mga bagay ng mundo. Tulungan mo kaming huwag maengganyo sa pansamantalang saya, kundi hanapin ang tunay na kaligayahan sa iyong presensya. Sabi mo sa iyong salita sa Roma, 13 talata, 12 hanggang 14. Ang gabi ay malapit nang lumipas, ang araw ay malapit na, kaya't itapon na natin ang mga gawa ng kadiliman at isuot ang baluti ng liwanag. Panginoon, isuot namin araw-araw si Kristo, ang aming kalasaglaban sa kasalanan at tukso. Ama, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Kahit alam mo ang aming mga kahinaan, patuloy mo kaming minamahal at binibigyan ng pagkakataon. Salamat, Jesus, dahil namatay ka para sa amin, para kami ay mabuhay ng may pag-asa. Hindi namin ito kailanman sasayangin. Ngayong araw na ito, ipinapahayag namin na kami ay anak ng Diyos. Kami ay lumalakad sa liwanag, pinapatnubayan ng Espiritu Santo at pinoprotektahan ng iyong mga pangako. Idinedeklara namin na ang aming buhay, pamilya at tahanan ay pinagpala. Ang aming isip ay puno ng kapayapaan. Ang aming puso
ay puno ng pananampalataya at ang aming mga kamay ay gagamitin para maglingkod at magmahal. Kaya sa araw na ito, Ama, Ikaw ang aming una sa lahat. Gamitin mo kami bilang instrumento ng iyong kabutihan. At saan man kami maglakad, naway madama ng mga tao na Ikaw ay kasama namin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, sa bawat laban ng buhay, minsan kami ay napapagod, natatakot, at nawawalan ng direksyon. Pero ngayong umaga, ipinapaalala niyo sa amin na hindi kami kailanman nag-iisa. Kasama namin kayo, O Diyos. Kayo ang aming sandigan, kanlungan, at tagapagtanggol. Kapag dumarating ang apoy ng pagsubok, minsan gusto naming tumakbo palayo. Pero ngayon, itinataas namin ang aming paningin sa inyo sapagkat alam namin, kayo ang aming kanlungan sa oras ng kagipitan. Tulad ng sabi sa inyong salita, "The Lord is good, a stronghold in the day of trouble. He knows those who trust in Him." Kaya Panginoon, sa bawat problema na haharapin namin ngayon, sa trabaho, sa pamilya, sa kalusugan, o sa aming kinabukasan, inilalagay namin ang aming pagtitiwala sa inyo. Tulad ng isang magulang na nagnanais ng mabuti para sa kanyang mga anak, ganoon din kayo sa amin, Ama. Sa katunayan, higit pa roon. Sa Mateo 7 talata 9 hanggang 11, sinabi niyo na kung kami na makasalanan ay marunong magbigay ng mabuting regalo sa aming mga anak, gaano pa kayo, Ama naming nasa langit. Panginoon, salamat dahil hindi kayo nagkukulang. Kapag kami ay humihingi, kayo ay nagbibigay. Kapag kami ay lumalapit, kayo ay dumidinig. At kapag kami ay nadadapa, kayo ang unang lumalapit upang kami ay itayo muli. Kaya Ama, ngayong umaga, sinasabi namin ng buong puso, Our Father in Heaven, we trust in you. Kayo ang aming Ama, aming sandigan, aming tagapagtanggol. Tulungan niyo kaming manatiling matatag sa inyong mga pangako. Sapagkat sa mundo ngayon, napakaraming dahilan para matakot. May mga krisis, may mga sakit, may mga kabiguan. Pero salamat dahil may mas malalim kaming dahilan para wag matakot. At iyon ay dahil kayo ay kasama namin. Panginoon, salamat sa inyong presensya. Kapag kami ay napapaligiran ng inyong presensya, naroon ang kapayapaan, naroon ang kaligtasan. Walang gawa ng kaaway ang makapipinsala sa amin dahil kayo mismo ang aming tanggulan. O Diyos, punuin niyo po kami ng inyong Espiritu Santo. Palitan niyo ang aming takot ng pananampalataya. Palitan niyo ang aming pangamba ng kapayapaan. Palitan niyo ang aming pagdududa ng kumpiyansa sa inyong mga pangako. At gaya ng sinabi sa Isaias 41 talata 10, Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at aalalayan kita ng aking matuwid na kanang kamay. Salamat sa pangakong ito, Panginoon. Kaya ngayong araw, kami ay tumatayo sa inyong salita. Kapag kami ay natatakot, pipiliin naming manampalataya. Kapag kami ay nadidismaya, pipiliin naming magtiwala. Kapag kami ay pinanghihinaan, pipiliin naming kumapit sa inyong lakas. Ama, alam naming darating ang mga pagsubok, pero alam din naming mas makapangyarihan kayo kaysa sa anumang unos. Kaya tulungan niyo kaming manatiling nakatayo sa matibay na bato, si Jesus Kristo. Dahil kung Siya ang aming pundasyon, hindi kami matitinag ng mga lindol ng buhay, hindi kami tatangayin ng mga bagyo, at hindi kami lulunurin ng mga alon ng problema. Panginoon, sa bawat takot na bumabalot sa amin, pinapalayas namin ito
Sa pangalan ni Jesus. Wala nang puwang ang takot sa aming puso. Wala nang lugar ang pangamba sa aming isipan, sapagkat sinabi niyo sa 2 Timoteo 1:7, For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Kaya ngayon, Panginoon, tinatanggap namin ang kapangyarihan, pag-ibig, at malinaw na kaisipan na galing sa inyo. Hindi kami magpapaalipin sa takot, sa kaba o sa pag-aalala. Sa halip, pipiliin naming lumakad sa pananampalataya. Ama, itinatag namin sa inyo ang buong araw na ito. Tulungan niyo kaming magtagumpay sa aming mga gawain. Protektahan niyo kami sa lahat ng panganib, sa kalsada, sa aming mga tahanan, at sa aming mga desisyon. Ilayo niyo kami sa tukso, sa kasalanan, at sa anumang bagay na maglalayo sa amin sa inyo. Pagpalain niyo ang aming pamilya, ang aming mga anak, ang aming mga magulang, at lahat ng aming minamahal. Pagpalain niyo rin ang aming mga kamay at lahat ng aming pinaghihirapan. At sa gitna ng lahat, tulungan niyo kaming manatiling mapagpakumbaba, mapagpasalamat at puno ng pag-asa. Panginoon, kung may mga nakikinig o nanonood ngayon na may pinagdadaanan, pagalingin niyo sila. Kung may mga nalulumbay, yakapin niyo sila. Kung may mga nawawalan ng pag-asa, buhayin niyo muli ang apoy ng pananampalataya sa kanilang puso. Ipaalala niyo sa kanila na hindi pa huli ang lahat, dahil habang may Diyos, may pag-asa. Sa bawat luha, may dahilan. Sa bawat sakit, may leksyon. At sa bawat paghihirap, may plano kayo, Panginoon. Dahil kayo ang Diyos na gumagawa ng lahat ng bagay para sa aming kabutihan. Kahit hindi namin agad nauunawaan. Kaya sa mga sandaling hindi namin nakikita ang kabuuan ng larawan, tutulungan niyo kaming magtiwala na kayo ay kumikilos sa likod ng lahat. Ama, itinataas namin ang aming bansa. Pagalingin niyo ang aming bayan. Iligtas niyo kami mula sa kasamaan, sa kasinungalingan, at sa kawalan ng pag-asa. Punuin niyo ang puso ng bawat Pilipino ng pag-ibig, pagkakaisa, at pananampalataya. Gamitin niyo po kami bilang ilaw at asin sa mundong ito, na maging daluyan ng inyong kabutihan at pagmamahal. Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin ito, pinanghahawakan namin ang inyong mga pangako. Kayo ang aming lakas kapag kami ay mahina. Kayo ang aming gabay kapag kami ay naliligaw. Kayo ang aming liwanag kapag madilim ang paligid. Kayo ang aming Ama na kailanman ay hindi nagkukulang. Kaya't sa bawat hakbang namin ngayong araw, ipaalala niyo sa amin na kayo ay laging kasama. Hindi man namin alam ang bukas, pero alam naming hawak niyo ito. Hindi man namin maunawaan ang lahat ng nangyayari, pero alam naming may layunin kayo. Kaya't Ama, sa araw na ito, pipiliin naming magtiwala. Pipiliin naming manampalataya. Pipiliin naming maging matatag. At sa gitna ng lahat, ipapahayag namin na greater is He who is in me than he who is in the world. O Diyos, salamat dahil kayo ay tapat. Salamat dahil sa inyo may kapayapaan kami sa gitna ng kaguluhan. Salamat dahil sa inyo may pag-asa kami sa gitna ng takot. Salamat dahil sa inyo may tagumpay kami sa gitna ng laban. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Mang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong banal na harapan, kami ay lumalapit ngayong oras na ito. May pusong mapagpakumbaba at puno ng pananampalataya. Ikaw ang Diyos ng himala, ang Diyos ng kagalingan, at ang Diyos ng walang hanggang kabutihan. Walang imposible sa iyo, Panginoon, at sa iyong mga kamay, ang lahat ng bagay ay nagiging posible. O Diyos, sa sandaling ito,
narito kami sa iyong paanan. Dala ang aming mga sakit, pangamba at pagod. Ikaw lamang ang aming takbuhan, sapagkat sa iyo namin natatagpuan ang pag-asa at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, kami ay humihiling ng agarang himala, hindi dahil sa aming sariling kakayahan o kabutihan, kundi dahil alam naming ikaw ay mahabagin at tapat. Alam mo ang aming pinagdadaanan, ang bawat kirot ng katawan, ang bawat luha ng kalungkutan, at ang bawat sigaw ng puso na walang nakaririnig. Ngunit alam naming sa iyo, walang lihim. Sa iyo lahat ay malinaw. Sa iyo lahat ng sugat ay may lunas. Hipuin mo kami, Panginoon. Ipadama mo ang iyong presensya sa aming katawan, sa bawat selula ng aming laman, sa bawat pintig ng aming puso, naway dumaloy ang iyong banal na kapangyarihan. Kung saan may sakit, doon mo ilapat ang iyong kamay. Kung saan may takot, doon mo ibuhos ang iyong kapayapaan. Kung saan may pagod, doon mo ipadama ang iyong kalinga. O Diyos, ikaw ang aming dakilang manggagamot. Walang karamdaman na hindi mo kayang pagalingin. Sa iyong salita, ang bulag ay nakakakita, ang pilay ay nakalalakad, ang mga may ketong ay gumagaling, at ang mga patay ay nabubuhay. Kaya't sa iyong pangalan, O Jesus, inaangkin namin ang aming kagalingan, ngayon at magpakailanman. Patawarin mo kami, Panginoon, kung minsan ay nagkukulang kami sa pananampalataya. Patawarin mo kami kung kami ay nagduda sa iyong kakayahan. Linisin mo kami mula sa mga kasalanang nagpapahina sa aming diwa. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo upang kami ay maging karapat-dapat sa biyayang inaasam namin. Ama, kung kalooban mo, naway maranasan namin ang iyong agarang himala ngayon. Hinihingi namin, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa mga taong aming minamahal na may karamdaman. Pagalingin mo sila, O Diyos, sa anumang sakit na bumabagabag sa kanila. Bigyan mo sila ng bagong lakas, ng bagong pag-asa, at ng pananalig na ang lahat ng ito ay lilipas. At habang kami ay naghihintay sa iyong pagkilos, turuan mo kaming maging matiyaga. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang sagot. Turuan mo kaming manampalataya kahit tila walang pag-asa, sapagkat alam naming ikaw ay Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Ikaw ay tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Panginoon, ibinibigay namin sa iyo ang aming buong sarili, ang aming katawan, isipan, at kaluluwa. Baguhin mo kami, pagalingin mo kami, at palitan mo ng kagalakan ang aming kalungkutan. Palitan mo ng kapayapaan ang aming pangamba, at palitan mo ng lakas ang aming panghihina. Kung kami man ay may mga pasaning mabigat, naway tulungan mo kaming iwanan ito sa iyong paanan. Ikaw ang aming kakampi, Panginoon. Ikaw ang aming kanlungan sa oras ng unos, ang aming tagapagtanggol sa oras ng panganib, at ang aming tagapagligtas sa oras ng kawalan. At ngayon, O Diyos, kami ay humihiling hindi lamang ng kagalingan, kundi ng masaganang biyaya na magmumula sa iyo. Buksan mo ang kalangitan at ibuhos mo sa amin ang mga pagpapalang walang sukat. Punuin mo ang aming tahanan ng kagalakan, ang aming mga puso ng pag-ibig, at ang aming mga kamay ng mga biyayang maibabahagi sa iba. Pagpalain mo ang aming kabuhayan, ang aming mga trabaho, at ang aming mga pangarap. Gabayan mo kami sa mga desisyong aming gagawin, at ilayo mo kami sa mga tukso at maling landas. Kung may mga pintuang matagal nang sarado,
Ikaw nawa ang magbukas nito. Kung may mga oportunidad na aming inaasam, ikaw nawa ang magdala nito sa aming landas. Panginoon, pagpalain mo rin ang aming pamilya. Bigyan mo sila ng mabuting kalusugan at ligtas na buhay. Naway ang bawat tahanan ay maging pugad ng pag-ibig, hindi ng alitan o puot. Turuan mo kaming magpatawad sa isa't isa upang sa aming pagkakaisa ay dumaloy ang iyong pagpapala. At Panginoon, sa gitna ng aming mga pagsubok, huwag mo kaming hayaang mawalan ng pag-asa. Ipaalala mo sa amin na ang bawat luha ay may dahilan at ang bawat sakit ay may hangganan. Na sa likod ng bawat bagyo, may araw kang ipinangakong sisikat muli. Na sa bawat gabi ng kalungkutan, may umagang puno ng biyayang darating. Diyos na mapagmahal, turuan mo kaming magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. Kahit sa aming mga paghihirap, naway makita namin ang mga aral at biyayang nakatago. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, sapagkat alam naming sa bawat pagsubok, ikaw ay nariyan. Tahimik, ngunit tapat na kumikilos. Panginoon, salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa bawat araw na kami ay nagigising. Salamat sa bawat hiningang aming nalalasap. Salamat sa mga taong patuloy mong ginagamit upang kami ay palakasin. At higit sa lahat, salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. O Diyos, sa mga oras ng pagkalito, ikaw ang aming kaliwanagan. Sa oras ng panghihina, ikaw ang aming lakas. Sa oras ng pagkalungkot, ikaw ang aming aliw. Sa oras ng pagkalito, ikaw ang aming karunungan. At sa oras ng kawalan, ikaw ang aming kasapatan. Ama, kung mayroon kaming mga takot tungkol sa kinabukasan, palitan mo ito ng kapanatagan. Kung kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kung kami ay nag-iisa, ipadama mo ang iyong yakap na nagbibigay pag-asa. At ngayon, Panginoon, sa iyong banal na pangalan, inaangkin namin ang himala ng kagalingan. Ang bawat selula ng aming katawan ay sumasa ilalim sa iyong kapangyarihan. Ang bawat sugat ay maghihilom. Ang bawat karamdaman ay mawawala. Ang bawat takot ay mapapalitan ng pananampalataya. Ang bawat kahinaan ay magiging lakas. Sa pangalan ni Jesus, kami ay pinagaling, kami ay pinagpala, at kami ay pinuno ng biyaya. Walang kapangyarihan ang sakit o kasamaan laban sa iyong mga anak. Sapagkat ang iyong dugo, Panginoon, ang aming kalasag at kaligtasan. Salamat o Diyos, sapagkat kahit hindi pa namin nakikita, alam naming kumikilos ka na. Salamat sa kagalingang paparating, sa himalang darating, at sa biyayang walang humpay. Salamat sa bagong sigla na bumabalot ngayon sa aming puso. Salamat sa kapayapaang dumarating habang kami ay nananalangin. Panginoon, sa bawat araw na lilipas, naway magpatuloy kaming mabuhay na may pananampalataya, na kahit sa gitna ng unos, mananatili kaming matatag sa paniniwala na ikaw ay mabuti. At kapag dumating na ang oras ng aming tagumpay, naway hindi namin kalimutan na ang lahat ng yon ay galing sa iyo. O Diyos, salamat sa pagkakataong ito upang makausap ka. Salamat sa katahimikang nagbibigay kapanatagan. Salamat sa pag-asang muli mong binuhay sa aming puso. At salamat dahil sa iyong presensya, nararanasan namin ang kagalingan at himala ngayon pa lamang. Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, itinataas namin ang aming buong buhay sa iyo. Ikaw ang aming gabay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming kagalingan, at ikaw ang aming tagapagbigay ng walang hanggang biyaya. Sa iyo, O Diyos,
ang lahat ng papuri at pagsamba. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. At sa iyo rin namin isinusuko ang lahat ng aming pangarap sapagkat alam naming sa iyong mga kamay, ang lahat ay magiging posible at maganda. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo na siyang aming tagapagligtas at manggagamot, kami ay nananalangin, naniniwala at nagpapasalamat. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, maraming beses na ako'y nakaranas ng magagandang araw, mga araw na puno ng pananampalataya, kasiglahan at kagalakan. May mga panahong ramdam na ramdam ko ang kapangyarihan ng iyong espiritu. Ang dali kong manalangin, ang dali kong magpasalamat. Parang napakalapit ng langit at ang bawat salita ko ay abot mo agad. Sa mga araw na yon, pakiramdam ko, kaya kong harapin ang anumang hamon dahil alam kong ikaw ang kasama ko. Pero Ama, aaminin ko rin, may mga araw na hindi ganon kadali. May mga umagang mabigat ang puso ko. May mga panahong ang panalangin ko ay parang walang lakas. Parang umaabot lang sa kisame at bumabalik sa akin. May mga gabi rin na ako'y umiiyak, dala ng guilt, dala ng hiya, dala ng takot. Iniisip ko, Lord, mapapatawad mo pa ba ako? Kasi minsan, paulit-ulit ako sa pagkakamali. Gusto kong magbago, pero minsan ang kasalanan ay masyadong malakas at ako'y nanghihina. Panginoon, salamat dahil kahit ganito ako, hindi ka nagbabago. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nadadapa, patuloy mong inaabot ang kamay ko. Salamat sa paalala ng iyong salita sa Romans 7, kung saan mismong si Apostle Paul ay nagsabing, ang gusto kong gawin, hindi ko nagagawa, at ang ayaw kong gawin, yun pa ang nagagawa ko. Kung si Paul nga, na lingkod mong tapat at makapangyarihan, ay nakaranas din ng ganitong pakikibaka, sino ako para mawalan ng pag-asa? Tunay nga, Lord, na walang exempted sa laban kontra kasalanan. Pero salamat dahil hindi mo kami iniwan sa gitna ng laban. Pinangako mo sa Proverbs 24 verse 16, ang matuwid ay maaaring madapa ng 7 ulit, pero siya'y muling babangon. Kaya ngayon, kahit ilang beses akong nadapa, naniniwala akong may pagkakataon pa para bumangon, hindi sa sariling lakas, kundi sa biyaya mo. Ama, tulungan mo akong huwag manatili sa pagkahulog. Kapag ako ay wasak, buuin mong muli ang puso ko. Kapag ako ay marumi dahil sa kasalanan, linisin mo ako sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Tulad ng sabi sa 1 John 1 verse 9, kung ipahahayag natin ang ating mga kasalanan, tapat at makatarungan siya upang tayo'y patawarin. Salamat dahil bawat pag-amin ko may kasamang kapatawaran. Bawat luha ko ay hindi nasasayang dahil ikaw mismo ang nagtatanggal ng bigat sa puso ko. Lord, turuan mo akong magpatawad din sa sarili ko. Minsan mas madali kong paniwalaan na mapapatawad mo ako, pero mahirap kong tanggapin na karapat-dapat pa rin akong mahalin. Kaya sa oras na ito, binibigay ko sa iyo ang lahat ng guilt, lahat ng kahihiyan, lahat ng sugat ng nakaraan. Hindi ko na gustong dalhin pa ang mga yan. Ikaw na po ang bahala. Ibalik mo sa akin ang kagalakang galing sa iyong kaligtasan. Panginoon, salamat dahil sa krus ng Kalbaryo, tapos na ang laban. Ang kasalanan ay natalo na. Ang kamatayan ay nilupig na. At ngayon, ako ay may bagong buhay sa iyo. Hindi ko kailangang manatiling bihag ng aking nakaraan dahil ang dugo ni Jesus ay sapat para linisin ako ng buo. Ama, sa bawat oras na mahina ako, paalalahanan mo akong sapat ang biyaya mo. Sabi mo sa 2 Corinthians
12 verse 9, My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Kaya kahit mahina ako, alam kong sa'yo ako malakas. Kahit nadadapa ako, sa tulong mo ako bumabangon. Kahit hindi ko makita ang bukas, alam kong hawak mo pa rin ako. Espiritu Santo, hinihiling ko ang iyong presensya sa araw-araw. Tulungan mo akong maging consistent sa aking pananampalataya. Kapag tamad akong magdasal, pukawin mo ang puso ko. Kapag malamig ang aking espiritu, painitin mo ito ng iyong apoy. Tulungan mo akong manatiling tapat kahit walang nakakakita. Turuan mo akong mahalin ang mga taong mahirap mahalin. At higit sa lahat, turuan mo akong piliin si Jesus araw-araw. Lord, nais kong mamuhay ng may layunin. Ayokong masayang ang buhay na ito sa pansamantalang kasiyahan ng mundo. Gaya ng sabi sa Colossians 3 verse 2, ituon ninyo ang isip ninyo sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na panlupa. Kaya Panginoon, baguhin mo ang mga hangarin ng puso ko. Kung may mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo, alisin mo ito. Gawin mo akong instrumento ng iyong pag-ibig kahit sa mga simpleng bagay. Ama, gusto kong maging matatag. Gusto kong maging tapat sa panalangin, sa pananampalataya, at sa pagsunod sa iyong salita. Hindi ko ito kayang mag-isa, pero alam kong kasama kita, kaya't hinihiling ko, gabayan mo ako araw-araw. Tulungan mo akong iwasan ng tukso. Kung ako man ay maligaw, akayin mo akong pabalik sa tamang daan. Tulad ng sabi sa Psalm 37 talata, 23 hanggang 24, ang mga hakbang ng tao ay itinatag ng Panginoon. Kahit siya'y madapa, hindi siya tuluyang mabubuwal, sapagkat ang Panginoon ang umaalalay sa kanya. Salamat Lord, dahil hawak mo ang kamay ko. Turuan mo akong sumunod, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. Gusto kong mahalin ka ng totoo, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Sabi mo sa John 14 verse 15, kung iniibig ninyo ako, sundin ninyo ang aking mga utos. Kaya tulungan mo akong sumunod ng may kagalakan, hindi bilang obligasyon, kundi bilang tugon sa iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, ikaw ang hari ng mga hari. Walang katulad mo. Ang kapangyarihan mo ay walang hanggan at ang kabutihan mo ay walang kapantay. Sabi sa Psalm 145 verse 3, dakila ang Panginoon at karapat dapat purihin. Ang kadakilaan niya ay hindi kayang unawain. Kaya sa oras na ito, itinaas ko sa iyo ang lahat ng papuri, lahat ng tagumpay ko, lahat ng lakas ko, lahat ng meron ako. Lahat ng ito ay galing sa iyo. Ngayon, Ama, buong puso kong isinusuko sa iyo ang aking buhay, lahat ng plano, lahat ng pangarap, lahat ng kinatatakutan ko. Ilalagay ko sa iyong mga kamay, gaya ng sabi sa Proverbs 3 talata 5 hanggang 6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang mananalig sa iyong sariling unawa. Sa lahat ng iyong ginagawa, kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya ngayon, nagtitiwala ako sa iyo, Lord. Kahit hindi ko alam ang mangyayari bukas, alam kong hawak mo ang aking hinaharap. Espiritu Santo, bigyan mo ako ng grasya na magpursige. Bigyan mo ako ng tapang para sumunod kahit mahirap. Bigyan mo ako ng galak na magpuri kahit may problema. Naway hindi man lamig ang puso ko at wag din akong mapagod magmahal sa iyo. Naway bawat araw ay maging oportunidad para ipakita sa mundo na totoo ka at ang pag-ibig mo ay buhay. Panginoong Jesus, salamat sa iyong walang sawang pag-ibig. Salamat sa pagtanggap sa akin kahit ako'y marumi. Salamat sa pagpapatawad tuwing ako ay bumabagsak.
Salamat sa lakas na ibinibigay mo sa tuwing ako'y muling bumabangon. Tunay nga, Panginoon, na walang katulad mo. At habang ako'y nabubuhay, ang nais ko lang ay maparangalan ka. Sa lahat ng aking ginagawa, sa lahat ng aking sinasabi, naway ikaw ang makita ng mga tao. Gamitin mo ako bilang patotoo ng iyong kabutihan. At sa dulo ng bawat laban, maitaas ko lang ang iyong pangalan. Panginoon, salamat sa umagang ito. Salamat sa panibagong pag-asa. Salamat sa biyaya na sapat para sa araw na ito. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Sa gitna ng kaguluhan at pagod ng mundo, ikaw lamang, O Diyos, ang aking kapahingahan. Maraming araw na tila ako'y nasa gitna ng labanan, hindi laban ng espada, kundi laban ng pagod, takot, at kawalan ng direksyon. Minsan, parang napakabigat ng lahat. Ngunit sa mga sandaling iyon, tinig mo ang nais kong marinig. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang laban ay iyo, hindi akin. Ayon sa Hebreo 10 talata 23 hanggang 25. Tinuruan mo kaming hawakan ng mahigpit ang ating pag-asa, sapagkat tapat ang Diyos na nangako. Kaya kahit mahirap, tulungan mo akong huwag bibitaw. Palakasin mo ang aking pananampalataya kahit hindi ko maintindihan ang mga nangyayari. Sa oras ng pagkalito, hayaang ang iyong salita ang maging ilaw ng aking mga hakbang. Tapat ka noon, tapat ka ngayon, at magpakailanman. Kung minsan, napapagod din akong maniwala. May sandaling napapaisip ako kung nakikinig ka pa ba. Ngunit salamat, Panginoon, dahil kahit sa oras ng pag-aalinlangan, hindi ka nagbabago. Kapag ako'y umiiyak, ikaw ang umaalo. Kapag nadarapa, ikaw ang bumabangon sa akin. Paalalahanan mo ako na ang pananampalataya ko ay hindi nakabatay sa damdamin, kundi sa iyong katapatan. Tulad ni Bartimeo sa Ebanghelyo ni Lucas, minsan ako'y tila bulag. Hindi ko makita ang direksyon. Ngunit nang marinig niyang si Jesus ay dumaraan, sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin." At dahil sa kanyang pananampalataya, naranasan niya ang kagalingan. Panginoon, ako rin ay sumisigaw sa iyo. Panginoon Jesus, mahabag ka sa akin. Hindi ko man madama minsan ang iyong presensya, alam kong naririto ka. Handang makinig at magmahal. Tulungan mo akong huwag manahimik sa gitna ng hirap. Turuan mo akong huwag sumuko kahit tila walang pag-asa. Sa mga luha kong hindi maunawaan ng iba, ikaw ang nakakaintindi. Sa mga takot kong hindi ko masabi, ikaw ang nakakakita. At sa mga laban kong hindi ko alam kung paano matatapos, ikaw ang lumalaban para sa akin. Tulad ni Eliseo at ng kanyang alagad, minsan pakiramdam ko'y napapalibutan ako ng problema. Ngunit gaya ng panalangin ni Eliseo, sinasabi ko rin, Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang katotohanan. Buksan mo ang aking paningin upang makita kong hindi ako nag-iisa, na may hukbo ng mga anghel na lumalaban sa aking tabi, na kahit di ko nakikita, ikaw ay kumikilos sa likod ng lahat. Oo, totoo, Panginoon, may unos at sakit, ngunit higit na totoo ang iyong presensya. Kahit tila talo sa paningin ng mundo, alam kong may panalo na sa iyo. Tulungan mo akong manampalataya kahit walang kasiguruhan. Tulungan mo akong sumandal sa iyo, hindi sa sarili kong lakas. Sabi sa Roma 8 talata 37, sa lahat ng bagay, tayo ay higit pa sa mga nagtagumpay sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Salamat, Panginoon. Dahil sa iyong pag-ibig, ako ay hindi lamang nakaligtas, ako ay nagtagumpay. Kahit nadadapa, may pagbangon,
Kahit umiiyak, may pag-asa. Dahil sa iyo ako'y higit pa sa mananagumpay. Kaya ngayon, Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng laban ko, ang mga bigat ng puso, ang mga takot, at ang mga planong hindi ko na alam kung tama pa. Tulad ng sinabi mo sa 2 Kronika 20:15. Ang laban ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Kaya't buong puso kong sinasabi, Panginoon, sa iyo ang laban. Ako ay sa iyo. Lumaban ka para sa akin, gaya ng libu-libong beses mong ginawa noon. Sa mga tagumpay na hindi ko namalayan, ikaw ang dahilan. Salamat, Panginoon, dahil gumagawa ka ng daan kahit sa gitna ng disyerto. Gaya ng sabi sa Isayas 43:19, gumagawa ako ng bagong bagay. Ngayon ay umuusbong na. Kahit tila walang pag-asa, gumagawa ka pa rin ng himala. Ginagawa mong ilog ang tigang na lupa at simula ang bawat pagtatapos. Kaya kahit hindi ko pa nakikita, naniniwala ako. May ginagawa ka. Salamat sa iyong kabutihan na hindi nagbabago. Salamat sa bawat laban na nilaban mo para sa akin. May mga tagumpay na nakita ko at may mga tahimik mong ginawa sa likod ng luha ko. Ayon sa Awit 18:2, ang Panginoon ay aking bato, aking kuta, at aking tagapagligtas. Ikaw ang aking sandigan sa gitna ng unos. Dakila ka, Panginoon, tapat at mabuti sa lahat ng panahon. Gaya ng sabi sa Panaghoy 3, talata 22-23. Bawat umaga ay bago ang kanyang kahabagan, dakila ang kanyang katapatan. Salamat sa kapayapaang dumarating kahit sa gitna ng bagyo at sa pag-asang hindi nauubos. Ituon mo ang aking mga mata sa iyo, hindi sa problema. Tulungan mo akong mamuhay sa pananampalataya, hindi sa paningin. Gaya ng sabi sa 2 Korinto 5:7, namumuhay kami sa pananampalataya, hindi sa nakikita. Kahit mahirap, huwag akong bibitaw. Punuin mo ako ng iyong Espiritu Santo upang maramdaman ko ang iyong presensya sa bawat hakbang. Kapag ako'y natatakot, paalalahanan mo ako ng Awit 34, talata 4. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Kapag ako'y nag-aalala, tulungan mo akong ilagak sa iyo ang lahat ng yon, gaya ng 1 Pedro talata 5-7. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Hindi ko kailangang magpanggap na kaya ko ang lahat sapagkat ikaw lamang ang aking lakas. Sabi mo sa Mateo 11 talata 28-29, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo ay aking papahingahin. Kaya ngayon, lumalapit ako sa iyo. Alisin mo ang bigat sa aking balikat at palitan ng kapayapaan mula sa iyo. Kung ako'y nadadapa, itayo mo ako. Kung ako'y nanghihina, palakasin mo ako. Gawin mo akong tulad ng punong may malalim na ugat sa iyong salita. Hindi natitinag kahit may unos, patuloy na namumunga ng kabutihan. Panginoon, Ikaw ang aking pastol, wala akong kakulangan. Kahit dumaan ako sa madilim na lambak, hindi ako matatakot sapagkat kasama kita. Ang iyong pamalo at tungkod, ang aking kaaliwan. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, pag-ibig at kapayapaan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim, kanlungan sa unos, at tagumpay sa bawat laban. Ngayon, Panginoon, buong puso kong ipinapahayag, ang laban ay iyo, hindi akin. Hindi ko kailangang magpanggap na malakas dahil ikaw ang aking kalakasan. Hindi ko kailangang kontrolin ang lahat dahil hawak mo ang lahat.
Tinatanggap ko ang kapayapaang galing sa iyo at ang katiyakang hindi ako kailanman nag-iisa. Salamat, Ama, sa iyong katapatan. Salamat, Jesus, sa iyong sakripisyo at pag-ibig. Salamat, Banal na Espiritu, sa iyong paggabay at lakas araw-araw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. O Diyos, Ikaw ang aming sandigan. Sa kabila ng mga kaguluhan sa paligid, sa mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa pera, sa kalusugan, patuloy po naming pinipili na kumapit sa inyo. Sapagkat alam namin na kapag Ikaw ang kasama, wala pong imposible. Panginoon, dalangin ko po na ang sino mang nakikinig ngayon sa panalangin ito ay iyong hipuin at patatagin. Kung mayroong nakakaranas ng lungkot, bigyan niyo po siya ng kasayahan. Kung mayroong nag-iisa, iparamdam ninyo po ang inyong yakap. Kung mayroong hindi makita ang daan, gabayan niyo po siya pabalik sa inyong ilaw. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga naghahanap ng trabaho. Naway pagbuksan ninyo sila ng pintuan ng oportunidad. Bigyan niyo po sila ng lakas ng loob, karunungan, at tiyaga upang makahanap ng hanapbuhay na hindi lamang para sa kanilang pangangailangan, kundi para rin sila'y maging pagpapala sa iba. Ipinagdarasal din po namin ang mga nagkakasakit. O Diyos na manggagamot, Ikaw po ang dakilang doktor. Hipuin niyo po ang bawat may sakit, mula sa simpleng karamdaman hanggang sa malalalang kondisyon. Naway maranasan nila ang kagalingan na tanging sa inyo lamang nagmumula. Panginoon, tinataas din po namin ang aming pamilya. Naway manatili ang pagmamahalan, pagkakaunawaan, at pagkakaisa sa bawat tahanan. Palitan niyo po ang galit ng kapayapaan, ang lungkot ng kagalakan, at ang panghihina ng kalakasan. Sa mga anak na nag-aaral, bigyan niyo po sila ng talino at sipag. Sa mga magulang na nagsasakripisyo, bigyan niyo po sila ng lakas at kasaganahan. At higit sa lahat, Panginoon, turuan niyo po kaming maging mapagkumbaba at mapagpasalamat sa lahat ng bagay, malaki man o maliit. Sapagkat alam namin, lahat ng bagay ay galing sa inyo. Sa aming buhay, maraming bagay ang hindi namin nauunawaan. Maraming tanong ang bumabalot sa aming isipan, pero itinataas namin ang lahat ng ito sa inyo dahil alam naming may mas mataas kayong plano. Plano na hindi man namin makita ngayon, alam naming ito ay para sa aming ikabubuti. O Diyos, sa panibagong araw na ito, bigyan niyo po kami ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Bigyan niyo po kami ng tapang upang labanan ng tukso. Bigyan niyo po kami ng karunungan upang gumawa ng tamang desisyon. At higit sa lahat, bigyan niyo po kami ng pusong marunong magmahal at magpatawad. Tulungan niyo po kaming maging ilaw sa aming kapwa, na sa bawat salita, kilos at gawa namin, makita nila si Kristo na buhay at kumikilos sa aming puso. Panginoon, hindi po namin alam ang bukas. Hindi po namin hawak ang susunod na oras, minuto o segundo. Pero hawak niyo po ang lahat, kaya't sa inyo namin ipinagkakatiwala ang aming kinabukasan. Kung kami man ay matatakot, paalalahanan niyo po kami na ikaw ang aming pastol at hindi kami magkukulang. Kung kami man ay manghihina, ipadama niyo po ang inyong lakas. Kung kami man ay magkamali, turuan niyo po kaming bumangon muli at magtiwala sa inyong awa. Panginoon, sa oras na ito, nais din po naming ipanalangin ang lahat ng taong nagdadala ng bigat sa kanilang dibdib, mga sugatang puso, mga nawala ang mahal sa buhay, mga nawala ng direksyon, at mga nakakaranas ng kalungkutan na hindi maipaliwanag. Kayo lamang po ang makakaunawa sa lalim ng kanilang pagdurusa. Ipagkalob ninyo po sa kanila ang kapanatagan na lagpas sa lahat ng pangunawa at yakapin niyo po sila ng inyong walang hanggang pagmamahal.
Idinadalangin din po namin ang aming bansa. Panginoon, itaas niyo po ang aming bayan. Pagpalain ang mga namumuno. Bigyan sila ng takot at paggalang sa inyo upang ang kanilang mga desisyon ay maging makatarungan at makabubuti para sa lahat. Pawiin niyo po ang korupsyon, galit at pagkakahati-hati. Sa halip, itanim niyo po sa puso ng bawat Pilipino ang malasakit, pagkakaisa at tunay na pagmamahal sa kapwa. At Panginoon, turuan niyo rin po kaming maging mabuting katiwala ng lahat ng bagay na ipinagkaloob ninyo sa amin. Ang aming oras, talento, kayamanan at kalusugan. Naway gamitin namin ang lahat ng ito para sa kaluwalhatian ng inyong pangalan at hindi lamang para sa aming sariling kapakanan. Kung kami man ay naliligaw ng landas, Panginoon, ipaalala niyo po sa amin na kailanman ay hindi ninyo kami iniiwan. Kahit sa mga oras na kami mahina, nalilito, at nakalilimot sa inyong mga salita, kayo pa rin ang aming liwanag at gabay. Tulungan niyo po kaming makabalik sa tamang daan at patuloy na manalig sa inyong walang hanggang pag-ibig. Huwag niyo po kaming hayaang mawala ng pag-asa, kundi turuan niyo kaming magtiwala sa inyong mas mataas na plano para sa aming buhay. Kung kami man ay makalimot sa inyo dahil sa bigat ng mga suliranin, dahil sa tukso, o dahil sa mga alalahanin ng mundong ito, tawagin niyo po kaming muli pabalik sa inyong presensya. Ipaalala niyo po sa amin na higit sa lahat ng bagay, kayo lamang ang aming tunay na yaman, aming pangarap, at aming kaligayahan. Sa inyo lamang matatagpuan ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. At sa pagtatapos ng bawat araw, naway masabi naming nagampanan namin ang inyong kalooban na kami ay nagmahal ng tapat at walang hinihinging kapalit, nagpatawad kahit masakit, at naglingkod sa aming kapwa ng may buong puso. Naway maging patotoo ang aming buhay ng inyong kabutihan, katapatan, at biyaya. Maraming salamat po, Ama, sa inyong wagas na pagmamahal. Salamat sa iyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas at sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, nagpapalakas at nagbibigay ng pag-asa at kapayapaan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. O Diyos, salamat sa pamilya na iyong ipinagkaloob, mga taong naging sandigan ko sa hirap at ginhawa. Salamat sa aking mga magulang na nagmahal, nagtiis, at nag-alay ng buhay para sa aming kapakanan. Salamat sa aking mga kapatid, anak, at kamag-anak na nagbibigay inspirasyon, tawa, at lakas ng loob. Salamat sa mga kaibigan na parang mga biyayang ipinadala mo upang maging katuwang sa paglalakbay ng buhay. Sa bawat ngiti, bawat yakap, at bawat malasakit nila, nakikita ko ang anyo ng iyong pag-ibig. Salamat din, Panginoon, sa mga taong minsang nakasakit o nagdulot ng pagsubok. Ngayon ay nauunawaan ko na sila rin ay bahagi ng iyong plano upang ako ay lumago. Sa kanila, natutunan kong magpatawad. Sa mga sugat na aking naranasan, natutunan kong umasa sa iyo. Sa bawat luha na aking pinawisan, natutunan kong mas kilalanin ka at magtiwala sa iyong kabutihan. Tunay ngang ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may dalang aral na nagpalalim ng aking pananampalataya. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang material at espiritual. Salamat sa tahanang nagbibigay ng proteksyon at kapahingahan, sa pagkain sa hapag na nagbibigay lakas, sa damit na nagbibigay kaginhawahan, at sa trabaho o hanapbuhay na nagbibigay ng kabuhayan. Salamat din sa mga biyayang hindi nakikita, ang kapayapaan ng isip, katahimikan ng puso,
kalusugan ng katawan, at kalinisan ng loob. Salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, natututo akong makontento sapagkat alam kong ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Panginoon, salamat sa mga panahong ako ay nanghina, ngunit pinatatag mo. Sa mga oras na ako ay naligaw, ikaw ang liwanag na gumabay. Sa mga sandaling ako ay nalungkot, ikaw ang umaliw at nagpatahan ng aking mga luha. Salamat dahil kailanman ay hindi mo ako pinabayaan. Sa gitna ng aking mga pagkakamali, pinatawad mo ako. Sa aking mga kabiguan, binigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, patuloy mo akong minahal ng walang kondisyon. O Diyos, salamat sa mga panahong tila walang kasagutan ng aking mga dasal. Sa mga sandaling tahimik ka, tinuturuan mo pala akong magtiwala. Sa mga oras ng paghihintay, hinuhubog mo pala ang aking puso upang maging mas matatag. Salamat dahil kahit minsan ay hindi ko nauunawaan ang mga pangyayari. Lagi mo akong pinatitibay sa pananampalataya. Ang bawat hindi pa o hindi ngayon ay may kasamang aral ng pagtitiis at pagtitiwala sa iyong panahon. Panginoon, salamat sa mga tagumpay, maliit man o malaki. Sa mga natupad kong pangarap, sa mga biyayang dumating, sa mga bagay na minsang ipinagdasal ko at ngayoy tinatamasa ko. Lahat ng ito ay bunga ng iyong kabutihan. Ngunit higit sa lahat, salamat sa mga kabiguan, sapagkat doon ko natutunang hindi sa sarili kong kakayahan ako dapat umasa, kundi sa iyo lamang. Sa bawat pagsubok na dumating, nakikita ko kung gaano ka kadakila at kung gaano katapat sa iyong mga pangako. Salamat din, Panginoon, sa pagkakataon na makapaglingkod. Salamat sa bawat pagkakataong nagagamit ko ang aking mga talento at kakayahan para sa kabutihan ng iba. Salamat sa mga taong natutulungan ko at sa mga taong tumutulong din sa akin. Sa bawat kabutihang nagagawa ko, alam kong ikaw ang nagbibigay inspirasyon at lakas. Salamat sa mga pagkakataong nagiging instrumento ako ng iyong pag-ibig kahit sa pinakamaliit na paraan. Ama, salamat sa kapayapaang hatid ng iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang aking kublihan. Sa oras ng takot, ikaw ang aking kapanatagan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking matibay na sandigan. Maraming beses na ako ay nayanig ng mga problema, ngunit kailanman ay hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ang iyong mga salita sa banal na kasulatan ay naging tanglaw sa aking daan at lakas sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa iyong anak na si Jesus na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay tubusin sa kasalanan. Walang kasing dakilang pag-ibig ang handang mamatay para sa mga makasalanan. Sa kanyang krus, nakita ko ang lalim ng iyong habag. Sa kanyang pagkabuhay, nakita ko ang pag-asa ng kaligtasan. Salamat dahil sa kanya, ako ay may bagong buhay, bagong simula, at bagong layunin. Salamat din sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa akin araw-araw. Sa kanya ko naririnig ang iyong tinig at sa kanya ko nararamdaman ang iyong presensya. Sa tuwing ako ay nagdadalawang isip o nadadala ng tukso, ang Espiritu mo ang nagbibigay linaw at lakas. Salamat dahil sa pamamagitan niya, ako ay natuturuan na maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmahal. O Diyos, salamat sa mga pangarap at layuning itinanim mo sa aking puso. Salamat sa mga pangakong patuloy mong tinutupad sa tamang oras. Salamat sa mga pagkilos mong hindi ko man laging nakikita, ngunit laging nararamdaman. Turuan mo akong patuloy na magtiwala sa proseso at huwag mawalan ng pag-asa
kahit tila mabagal ang pagdating ng kasagutan, sapagkat alam kong ang lahat ng bagay ay may dahilan at lahat ay para sa ikabubuti ko. Panginoon, salamat sa mga taong ginagamit mo upang ako ay lumago. Sa mga guro, pinuno, kasamahan, at mga di kilalang tao na nakapagbigay ng inspirasyon. Salamat sa mga simpleng ngiti, mabuting salita, o tulong na nagbigay liwanag sa aking araw. Sa bawat mabuting gawa ng iba, nakikita ko ang kabutihan mo na patuloy na kumikilos sa mundo. O Ama, salamat sa mga panahon ng katahimikan kung saan ako'y nag-iisa, sapagkat doon ko mas naririnig ang iyong tinig. Sa mga gabing ako'y umiiyak, naroon ka upang yakapin ako ng iyong pagmamahal. Sa mga panahong ako ay nanghihina, binubuhusan mo ako ng pag-asa. Sa bawat pagbangon mula sa pagkadapa, naroon ka upang patuloy akong itayo. Salamat dahil sa iyo, natutunan kong huwag sumuko. Natutunan kong kahit anong mangyari, ang iyong biyaya ay sapat. Panginoon, salamat sa mga panibagong pagkakataon, sa bawat umagang puno ng pag-asa, sa bawat pagkakataong makapagbagong buhay, at sa bawat araw na maaari kong itama ang mga pagkakamali ng kahapon. Salamat sa pagdidisiplina mo na nagtuturo ng kababaang loob at sa pagpapatawad mo na laging handang tanggapin ako kahit paulit-ulit akong nagkukulang. Sa lahat ng ito, Panginoon, nauunawaan kong ang buhay ko ay hindi tungkol sa kung anong meron ako, kundi kung gaano kita nakikilala at napupurihan. Kaya't salamat, O Diyos, sa bawat sandali ng aking buhay, sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa mga darating pa. Ang lahat ng ito ay biyaya at ako ay walang karapatang magmayabang. Lahat ay galing sa iyo at lahat ay babalik sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Magandang umaga, Panginoon. Salamat sa panibagong araw na ito. Salamat sa buhay na muli mong ipinagkaloob. Habang nagigising ako sa katahimikan ng umaga, ipinapaalala mo sa akin na bawat paghinga ay regalo mo. Maraming salamat, Lord, dahil hindi lahat ay nagising ngayong araw. Pero ako, binigyan mo pa ng pagkakataong mabuhay, magmahal, at maglingkod sa iyo. Panginoon, sa gitna ng mga bagay na nangyayari sa mundo, gusto ko munang huminto at sabihin, salamat. Salamat sa liwanag ng araw na nagbibigay pag-asa. Salamat sa hangin na malayang humihinga ako. Salamat sa bawat patak ng ulan na nagpapalamig sa lupa. Salamat sa katahimikan na nagbibigay kapayapaan sa puso ko. Lord, gusto kong simulan ang araw na ito hindi sa paghingi, kundi sa pasasalamat. Dahil minsan, Lord, napapansin ko, ang dali kong humiling, pero ang hirap kong magpasalamat. Ang dali kong magsabi ng, Lord, tulungan mo ako. Pero nakakalimutan kong sabihin, Lord, salamat kasi andyan ka. Panginoon, gusto kong baguhin yon ngayon. Gusto kong simulan ang bawat araw sa pag-angat ng puso ko sa iyo, katulad ni Jesus noong pinakain niya ang 5,000 tao. Bago pa man mangyari ang himala, nagpasalamat muna siya. Walang reklamo, walang pag-aalala. Tumingin siya sa langit at nagsabi, "Salamat, Ama." At doon nagsimula ang himala. Lord, turuan mo rin akong maging gaya niya, na marunong magpasalamat bago humiling, na marunong magtiwala bago pa man makita ang resulta. Kasi alam kong sa bawat salamat, Lord, may kasunod na pagpapala. Salamat, Lord, sa mga simpleng bagay na minsan ko nang nakalimutan pahalagahan. Salamat sa kama na pinagtulugan ko. Salamat sa pagkain sa mesa, kahit minsan simple lang. Salamat sa damit na suot ko, sa tahanang nagbibigay proteksyon, sa pamilya at mga kaibigang nagmamahal. At higit sa lahat,
Salamat dahil may ikaw, isang Diyos na tapat kahit kailan, hindi nagbabago. Panginoon, pinupuri kita dahil sa kabutihan mo. Sa bawat pagsikat ng araw, pinapaalala mo sa akin na may bagong pag-asa, may bagong simula, may bagong awa. Tulad ng sabi sa Lamentations 3 talata 22 hanggang 23, ang pag-ibig mo, Lord, ay hindi nagmamaliw. Ang mga awa mo ay laging bago tuwing umaga. Dakila ang katapatan mo. Salamat, Lord, dahil totoo ito sa buhay ko. Kahit paulit-ulit akong nagkakamali, hindi ka nagsasawang umibig. Kahit minsan nakakalimot ako sa iyo, patuloy mo pa rin akong tinatawag pabalik. Salamat din sa mga panalangin hindi mo sinagot sa paraang gusto ko. Ngayon ko naiintindihan, Lord, hindi pala lahat ng hindi ay tanda ng pagtalikod, kundi minsan tanda ng proteksyon. Kapag hindi mo ibinibigay ang gusto ko, ibig sabihin may mas magandang plano ka. At sa mga oras na akala ko pinabayaan mo ako, doon pala mas tahimik mong ginagabayan ang puso ko. Lord, gusto kong magpasalamat hindi lang sa mga biyaya, kundi pati sa mga pagsubok. Dahil sa mga ito, natuto akong lumapit sa iyo. Natuto akong manalangin, natuto akong magtiwala. Kung hindi ko naranasan ang hirap, baka hindi ko naranasan kung gaano kakabuti. Salamat, Lord, sa mga pagkakataong itinuwid mo ako. Salamat dahil kahit ilang beses kong nasaktan ang puso mo, hindi mo ako iniwan. Patuloy mo akong tinutulungan magbago at binibigyan mo ako ng lakas na bumangon muli. Panginoon, ayokong maging manhid sa kabutihan mo. Ayokong masanay lang sa mga biyaya. Ayokong dumating sa puntong parang normal na lang ang mga milagro mo sa buhay ko. Kasi Lord, bawat gising, bawat galaw, bawat hinga, lahat yan ay milagro na galing sa iyo. Kaya ngayon, pinipili kong maging mapagpasalamat. Sa halip na magreklamo, pipiliin kong magpuri. Sa halip na magduda, pipiliin kong magtiwala. Sa halip na matakot, pipiliin kong manampalataya. Salamat, Lord, dahil kahit hindi ko kontrolado ang lahat, alam kong kontrolado mo. Kahit hindi ko alam ang mangyayari bukas, alam kong hawak mo ang bawat araw ko at iyon ang nagbibigay sa akin ng kapayapaan. Panginoon, gusto kong itaas ang papuri sa iyo hindi lang dahil may natanggap akong biyaya, kundi dahil ikaw ay Diyos at ikaw ay mabuti. Tulad ng sabi sa Chronicles 16 talata 34, magpasalamat sa Panginoon sapagkat siya ay mabuti. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Salamat sa pag-ibig mong walang kondisyon. Salamat sa grasya mong hindi nauubos. Salamat sa habag mong paulit-ulit araw-araw. Kahit hindi ako karapat-dapat. Lord Jesus, salamat sa krus. Salamat sa sakripisyong ginawa mo para sa akin. Dahil sa dugo mong nabuhos, may kalayaan ako, may kaligtasan ako, may bagong buhay ako. Hindi ko kayang suklian ang ginawa mo, pero kaya kong ialay ang buhay ko para sa iyo. Kaya Lord, gamitin mo ako. Gamitin mo ang buhay kong ito bilang patotoo ng iyong kabutihan. Nawa, sa bawat salita ko at gawa, makita ng iba na buhay ka sa akin. Tulungan mo akong maging liwanag sa mga nasa dilim, maging lakas sa mga nanghihina, at maging paalala ng pag-ibig mo sa mga nakalimot. Panginoon, salamat sa pagkakataong makapaglingkod kahit sa maliliit na paraan. Salamat sa bawat tao na ginagamit mo para iparamdam sa akin ang pag-ibig mo. At salamat din sa mga taong tinuturuan mo akong patawarin. Dahil sa kanila, natutunan kong magmahal ng walang kapalit. Lord, ngayong umaga, hinihingi ko na punuin mo ang puso ko ng kapayapaan.
Tanggalin mo ang takot, palitan mo ng tiwala. Tanggalin mo ang pag-aalala, palitan mo ng pananampalataya. Tanggalin mo ang galit, palitan mo ng pag-ibig. Nais kong ang bawat hakbang ko sa araw na ito ay maging pagpapahayag ng pasasalamat ko sa iyo. Nais kong maging mapagpasalamat kahit sa gitna ng problema. Nais kong magpuri kahit walang dahilan, dahil ang katapatan mo ang tunay na dahilan ng aking kagalakan. Lord, salamat dahil kahit ilang ulit akong sumuko, hindi ka sumuko sa akin. Kahit ilang ulit akong lumayo, ikaw pa rin ang unang naghahanap. Kahit ilang beses kong pinili ang sarili ko kaysa sa iyo, pinili mo pa rin akong mahalin. At sa pagpasok ng panibagong araw na ito, itinataas ko sa iyo ang lahat ng mayroon ako, ang mga pangarap, ang mga takot, ang mga plano, ang mga sugat ng nakaraan. Lahat ng ito, Lord, ay sa iyo. Gamitin mo ayon sa kagustuhan mo. Salamat, dahil ikaw ang Diyos na tapat. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang. Ikaw ang Ama sa mga walang ama, ang tagapagtanggol ng mga balo, ang kaibigan ng mga nasasaktan, ang pag-asa ng mga naliligaw. At sa bawat salamat, Lord, na sinasabi ko, nawa ay mas maramdaman ko ang presensya mo. Nawa ay mas tumibay ang pananampalataya ko. At nawa, sa bawat araw na dumarating, maging natural na sa akin ang magpasalamat. Dahil, Lord, totoo ito. Ang taong marunong magpasalamat ay taong marunong magtiwala. At ang pusong puno ng pasasalamat ay pusong laging handa tumanggap ng himala. Kaya ngayon, Panginoon, salamat sa buhay, salamat sa pag-ibig, salamat sa kapatawaran, salamat sa pag-asa, salamat sa kaligtasan. Lahat ng ito ay itinatangi ko at ibinabalik ko sa iyo ang papuri. Sa iyo ang lahat ng karangalan, lahat ng pagsamba, at lahat ng pasasalamat, magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan o may nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya, lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.